Good morning guys! Kikita nyo po ba itong hawak ko? Ako ay nagko-curious. Bakit nung hinawakan ko yung itong merong logo is that para siyang cartoon. Tapos itong nasa taas feeling ko is made of plastic. So, ayan, talagang ayan, binuting-ting ko. Ayan, nabuksan ko yung ibabang bahagi. Ayan, aking nabaklas. Carton nga. Ipagpatuloy pa natin, tingnan natin. Ayun. Carton nga ang nasa baba, yung may logo. Tapos, yung nasa tuktok ay plastic. Ang galing, diba? Ganyan po dito sa Taiwan.